Hi everyone, this is me again, Laika, and welcome back to my channel. Ayan, may panibagong video na naman tayo kasi nadagdagan na naman tayo ng 1,000 subscribers. Ayan, happy 14,000 subscribers sa aking channel. Thank you so much guys, and part kayo ng ating 14,000 subscribers milestone. At alam nyo naman, di ba, na tuwing nadadagdagan tayo ng 1,000 subscribers, palagi ako nagvi-video. I-upload ako ng vlog kasi ayun, gusto ko magpasalamat sa inyo. And ayun, thank you so much guys. Ayan, kahit hindi na tayo masyado active, pero ginagawa ko naman yung best ko na at least makapag-upload ako ng vlog once a week. Kahit medyo busy na tayo kasi alam nyo naman, Shopee live streamer na si ate mo. Ayan, sa mga hindi pa na-update dyan, official Shopee live streamer na po ako for the month of March. Pero, ayan, na-extend po kami hanggang April. Makikita nyo ako at mapapanood nyo ako sa Shopee Live. Mondays to Fridays, 6 to 7 p.m. Ayan, araw-araw tayo mag-uusap-usap doon. Magkikwentuhan tayo, kaya panoorin nyo ako doon. So, ayun na nga, sa video na to, naisip ko na ano kaya kung sama ko na lang dito yung aking TikTok tutorial. Kasi meron akong transformation video sa TikTok na may mga nagtatanong sa akin kung paano ko daw siya ginawa, ganun. Medyo mahirap kasi mag-explain sa chat and sa comment, kaya ayan, naisip ko na yun na lang yung gagawin ko dito sa video na to. So, ituturo ko sa inyo itong isa sa pinaka-basic na transition sa TikTok. Without further ado, let's get started. Oops, my heart went. My heart just got stuck between these. So, yun yung transformation video na ginawa ko, pero hindi ko yun uulitin. Ang gagawin ko ngayon, ang naisip ko is parang boyish style, tapos magpapalit ako into girly. Parang ganun lang. So, simple lang, para lang mapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. And dito na yung props ko, ayan na sila. And naka-screen record na ako dito ngayon, guys. Para makita nyo kung paano yung step by step na gagawin ko. So, punta na tayo kay TikTok na app. And then, punta tayo dito sa ginawa kong video kasi gagamit natin same music. Use this sound. Oops. Back natin. Yan. So, ang unang gagawin ko is magsusuotin ko muna tong t-shirt para ano muna tayo, parang boyish style muna tayo. Yan. Yeah. And then, cap. Haba ng buhok. Boyish pero haba ng hair. Yan. Tapos, dito tayo kay timer. Ano natin konti. So, dito ko siya i-stop sa 9.8. Kasi dyan yung part na tatalon na ako. So, try natin. And then, start shooting. Naka 3 seconds. Parang 3 seconds, pwedeng 10. So, try natin yung 3 seconds kasi yun ay may usual na ginagamit para mas mabilis yung countdown. Ayun, natin yung ginawa ko. Tumalon ako bago mag-end yung music. And then, panoorin muna natin siya kasi baka may mali pala. Feeling ko okay naman na yun. Tumalon naman ako sa last part eh. So, dito tayo. Start natin. Yan. So, ito yung part na tatalon ako, nag-transform na ako, and then, i-stop ko siya sa 12.1 kasi yung last na 3 seconds is gagawin naman natin siyang slow-mo. So, game, change outfit na tayo. So, di ba yung last part kanina tumalon ako, so ngayon tatalon ako ulit. So, naka-timer siya guys para hindi na kayo mag-click-click every time na magpo-post kayo. So, yun yung reason kung bakit may timer option si TikTok. Kaya gamitin nyo yun. Okay, so game tayo. Tatalon tayo pagka 3, 2, 1.
So, ayun, nag-stop na ako doon. And then, gawin naman natin siyang slow-mo, yung last part. Well, ito yung slow-mo, guys. 0.5. 0.3 mas slow-mo siya. So, si 2 and 3, and ito yung mga mabibilis. Ito tayo kay 0.5. And then, timer ulit. So, start shooting tayo. Ayun. Panoorin na natin. Hindi ko alam kung naging successful. Isa pa nga. Wait lang. Parang hindi ko trip yung sa may last part ng slow mo. Isa pa. Tapos, isang slow mo pa. Game. Feeling ko okay na siya. Feeling ko okay na siya. So, ayun na yun. Next, i-drop ko muna siya. Bago natin i-upload. My heart went. My heart just got stuck between these. So, ayun na guys, ang ating transition tutorial. And sana nag-enjoy kayo sa video na to. Don't forget to follow me on TikTok at laikapacheco_. And watch my Shopee live from Mondays to Fridays, 6 to 7 p.m. See you every day, guys. Bye-bye! Don't forget to subscribe na din pala and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga next videos ko. Bye-bye! Mwah!